Hi mga Milobs! Ayan, good morning and good evening kung nasan ka mang sulok ng mundo. So for today's video is we're gonna mag-reaction pictures dun sa mga memes na pictures, okay? So first is tinamuran. Tinamuran. Parang, alam mo yun, medyo mag-iiba yung ano mo yung okay, yun na nga lang yun. Oh. Para to sa mga mahihilig, ganon. Mahilig sa tea. Next. Tililing. Tililing. So, bagay siguro to sa mga, isa sa inyo nanonood. Bagay to. Next. Namuti. Hindi ko alam kung doon tayo sa goodwill. Parang namuti siya, parang gano'n. Parang pumuti, gano'n. Namuti. Pero dun sa bag. Gano'n. Next. Mango golat. Mango golat. Mango golat. O, diba? Ang tatalino talaga ng mga Pilipino, no? Hindi mo talaga may pagkakailan na kahit saan mo sila ilagay. Kahit saang bansa talaga lumalabas yung ano ng Pilipino, yung pagiging ano nila, creative, gano'n. Kahit saan mo ilagay na ano, hindi mapag-iiwanan ang talaga. Ayan. Next. Natuto kang lumandi, magtiis ka sa hapde. Sa mga ano to, sa mga alam nyo na, nakalabit. Tuto ka daw. Diyos ko. Next. Inuman Elementary School. Naku po, Diyos ko. Kaya ko sa inyo, mga anak, tanggalin nyo na dyan sa school na yan. Kasi, naku po, alam nyo na. Baka hindi sila makagraduate. Next. Kosh-kosh ayos. Agaling. Ang talino, diba? Kosh-kosh ayos. Kosh-kosh ayos. Next is welcome to learn Hindi through English. Parang napapaisip ka eh. Welcome to learn Hindi. Parang matututo ka ba dito talaga o hindi? Parang ganun yung ano mo eh. So, as well as to know about yan pala yun. Okay. Next. Cooking Chinese restaurant. Cooking. So, tawa ka na naman. Next. I got my crabs from Dirty Big's Crab House. Bakit ganon? I got my crabs from Dirty Crab House. So, okay. Okay. Next. Angkati. Ano? Angkati. Ganon. Angkati. Ganon. Mga mahilig sa milk tea dyan. Ako. Ayan. Weight pain. Weight pain. Parang mag-antay ka, pintura, parang gano'n, no? Pero, ang ibig ng sabihin siguro is wet pain. Parang basa pa yung pintura. Let's go. Use another stair. Next. Sip-sip ebak. Yuck! Ano ba yun? Parang ano, uy, pasensya sa mga kumakain. Pasensya na. Next. Pek-pek karinderya. Ano kaya
ano kaya yung mga klaseng, kayo mga klaseng pagkain o ano kaya yung mga luto na andon sa karinderya na yun, no? Ano kaya yung mga abangan natin sa karinderya na yun? So, paborito siguro mga puntahan ng mga lalaki, no? Ayan. Perfect karinderya. Ice or rent? Siguro ano to pagkatapos mo siguro palamigin yung tubig mo, ibabalik mo din sa pinagbilhan mo, di ba? Parang ganun. Ice for rent Parerentahan ko ng 1 oras. Tapos pagkatapos nun, tsaka mo siya ibalik pagkatapos ng 1 oras mo. Pwede pala yun. Oh no! Pwede pala yun talaga, no? Okay. Next is Tudokemon. Sa Ilocano, parang Ilocano words to. At sa Tagalog is parang tusukin mo na, parang gano'n. Tudokemon. Gotta eat them all. Ang taray, di ba? Napaka ano nung idea nung may-ari ng tindahan. Tudokemon. Ang arte, di ba? Next, panty. Parang diba? Okay, next. Subotite. Parang ano to parang paborito to nung isa sa mga nanonood Sino kaya sa inyo? Alam ka na. Parang ayoko bumili ng milk tea pag ganito yung mo lang, yung ano mo yun? Saan ka bumili niyan? Doon sa Okay, next. Tea hotel. Tea mo to. Pag binilisan mo, iba yung dating. So, kailangan ang pagbasa mo is dahan-dahan lang. Tea mo to. Ganun lang. Parang social. Parang yung mga, yung mga Pinoy, ay mga ibang lahi lang na bumibili. Kunwari, American. Hadaling apple. And then, Hyosei. Ganon lang siya para hindi tayo mapagkahalata dito. Okay, next. Lucky tea. Parang patagal ko. Parang hours Kalugin ko, sipsipin mo. Lucky tea. Bakit ganon? Parang medyo medyo wag kang green-minded pangalan lang to ng mga ng mga business sa sa Pinas, lalo sa mga milk tea. Wag judgmental, okay? Kasi ang Pilipino, alam niyo na, madiskarte yan. Next. Sa mga mahilig sa kape dyan, lalo mga kape. Ako, mahilig ako sa kape. As in, super. Black coffee or any. Tapos itong sunod natin is favorite brand ko to. Yan. Kiko Brown. Parang ang ano mo ay Kiko. Ganun, diba? Dami-dami nilang pwedeng gawin. Dami-dami nilang pwedeng baguhin. Bakit yun? Bakit yung K, pinalitan nila, diba? Pinagbaliktad talaga, diba? Ayan. So, magkakape ka pa ba? Gagamitin mo pa ba to? Yung brand na to? Bahala ka dyan. Basta, pahinga ng kape nyo, tapos pagkabigay mo, parang iba yung diba? Iba yung papasok sa utak mo. Tapos ganun yung brand. Ayan. So, yun lamang mga my loves. Thank you so much sa panonood na naman ulit sa wala kong kwentang video. Ayan. Sana nagustuhan nyo. Sana napasaya ko kayo. Kahit
alam kong wala namang kakwenta-kwenta. Wala, gusto ko lang talaga siyang i-vlog. Diba, no? Para naman maging happy tayo, maging masaya tayo, maging good vibes tayo lagi. Ugaliin natin sa araw-araw is maging good vibes. Huwag lagi yung negative vibes. Huwag lagi yun. Huwag natin ulit kasi pangit yan. So, kailangan natin magkakaroon ng law of attraction for good vibes. Ayan. And, thank you sa lahat. Thank you sa inyo, sa inyong mga nanonood. Salamat. Diba? As always, napapasalamat ako sa inyo. Kasi wala ako sa posisyon na to, hindi ko mararating ko kung hindi dahil sa inyo. Kaya salamat sa mga tulong ninyo at supportahan natin yung bawat isa. And, huwag kalilimutan lagi na balikan or tulungan din yung mga taong tumulong din sa inyo para marating yung mga dreams mo sa buhay, yung goals mo sa buhay. Huwag niyong kakalimutan yung mga tao na andun sa inyo. Okay? Kailangan magkaroon kayo ng respeto sa taong tumulong sa inyo. Okay? Huwag kang magmalaki kasi wala ka pang mararating. Kumbaga, starting mo pa lang. Ito, okay? And then, just wanna say, peace and love around the world. Always. Okay, God bless guys. And thank you. Huwag kalilimutan laging ngumiti. At huwag laging kalilimutan magpasalamat kay God para lagi tayong good vibes. Thank you. Bye-bye.